Grabe, sobrang pagdugo. Mga madam, please note na part 2 na po ito ng aking micro shading vlog. Ibig sabihin, pinaayos ko na siya sa ibang artist. Day 16. How about Anong sa inyo mga madam? what's for dinner? Rice. Rice Ayan, and kita more? nyo, hindi siya pantay. So, eto na. Tapos na ang aking second session ng microblading / micro shading. Pero this time, ibang artist na yung gumawa sa kilay ko. So, papakita ko sa inyo yung ginawa niya. Makikita nyo rin sa link sa taas. Makikita natin kung anong difference ng dalawang artist ngayon. Okay. So, for this one, syempre, mukhang okay naman siya kapag after magawa. Malalaman talaga natin kapag nagbakbak na siya and makikita lang natin talaga yung finished product kapag nag-heal na siya, and that may take up to 2 weeks. Hindi na kami nagkasundo nung first artist, kaya I've decided na kumuha ng ibang artist na mag-aayos ng kilay ko. So if you wanna know the reason why and the result, please keep on watching. Okay mga madam, as you can see sa picture sa taas, yan yung healed result nung first session ko, and yung sa baba, yan yung natural eyebrows ko. O diba, wala talaga nangyari, as in. Sa next videos, papakita ko yung procedure, yung healing process, and yung healed result. This time, ang nirequest kong procedure is combo brows. That means combination of microblading and micro-shading na siya. Dito sa first picture na makita nyo, micro-shading lang siya. Ibig sabihin, maliliit na dots lang ang ginawa para ma-achieve ang color. Pero, dun sa isa, gumamit talaga ng blade para magka-hair-like strokes yung eyebrows. First step ay yung paglagay ng cream. This is the topical anesthesia na ginagamit nila para mag-numb yung kilay while doing the procedure. This is called the brow or the face mapping. Ginagawa to para malaman talaga yung sukat ng eyebrow na babagay sa'yo at sa hugis ng mukha mo. So after mamarkahan ng eyebrows and ng face mo, nilagyan niya ako ng cling wrap para mag-settle yung anesthesia. As you can see, sinashape niya na yung eyebrows ko dito para alam niya na yung susundan niyang pattern. And she also needs to remove the excess hair para perfect yung pagkagawa later. Ito na yung nakakalokang part mga madam. As you can see, mano-mano siya at blade talaga yung ginagamit. Kita nyo naman, nag-color na yung hair-like strokes sa akin. And super sakit. As in, mararamdaman mo na bumabaon siya sa balat mo. Tapos, susundan pa nitong machine na ginagamit nila for micro-shading. So, doble talaga yung sakit. Kasi imagine, kaka-blade lang ng kilay mo, tapos kukulayan na gamit yan. O, diba? Ouchie! And dito, makikita mo na talagang dumugo na yung kilay ko, which is a sign na sensitive talaga yung balat ko. So, tinanong din ako ng artist kung gumagamit ba ako ng toner or ng pampaputi, ng Kojic. Dahil nga, sobrang sensitive ng balat ko. Ayan o, nakikita nyo, super yung dugo niya. Grabe. Para naman sa super pag-bleed ng kilay ko, it is normal para sa ibang mga tao kasi nga, ang combination ng skin ko is oily plus sensitive skin siya. Tapos nakasulat din doon sa pinakita ko kanina yung ibang factors kung ba't nagbi-bleed yung ibang client. To, hindi ko na talaga mapigilan yung luha ko dito, as in tuloy-tuloy na siyang pumapatak. Kasi ang sakit niya more on mahapde. Mahapdi yung sakit, parang ganon. Dugo niya. After ng micro shading, naglagay ulit ng ink, pinatungan ulit ng ink, tapos tinakpan ulit ng cling wrap para i-absorb ng skin ko yung panibagong ink na nilagay. Okay, so after nun, tinanggal, pinunasan, and evident pa rin ang pagdugo ng aking kilay mga madam. Grabe. Final touch up. For this process, 1 hour and 30 minutes lang siyang ginawa. Less than 1 hour and 30 minutes pa nga eh. Pero yung previous na gumawa sa akin, nag-microshade ng kilay ko, eh umabot ng almost 5 hours.
Hi mga madam, day 4, update for my microbladed / micro shaded brow. Ito, ang dami niya nang nababakbak. Ito nyo naman. Tapos, ito, medyo makati siya compared nung sa nauna. At yung scabbing, yung nababakbak niyang part, medyo matigas. Unlike nung nauna, baka dahil siguro na microblade siya. Para talaga siyang langib sa sugat. Yun, matigas siya. Sarap bakbakin. Tsaka makati. Pero syempre, pigil-pigil. And underneath the scabbed part, meron na tayong mas visible na shade na nakikita. So, I hope mag-darken pa siya over time. Day 4, 10 PM. Kakatapos ko lang maligo. Ayan, punasan natin ng konti. And as you can see, babakbak na siya. Mas madaming naaalis na scab or bakbak kapag nababasa siya ng tubig. Good morning! Day 5. Day 5 ng aking eyebrows. Ito, malapit na siyang mag-peel off lahat. And yung napansin ko, yung sa right side talaga na kilay, yung laging maganda. Ito, buong-buo yung color niya, yung shape niya. Ito, perfect siya. Nababakbak na rin. Pero yung left, kasi nung first na micro shading ko, yung left talaga yung problema din. Hindi solid yung color niya, tsaka yung shape niya. Ito yung sample ng mga nahuhulog galing sa kilay ko. Day number 8, ayan, kita natin na same pa rin ng dati. Yung right kilay, yung perfect, pero yung left, manipis siya. Kita nyo ba? Tapos meron pa siyang part dito na may kailangang mabakbak, pero hindi ko naman aalisin yan. Yung tail niya, solid na siya. Ito, tingnan nyo, makapal siya. Pero yung sa taas talaga, red lang siya, hindi talaga siya nagda-dark. Di katulad nito na nag-darken na siya. Day 9. Ayan, yung right talaga yung maganda. Yung left. Ay nako, ewan ko ba. Sorry, it's DJ. The healed result. 3rd month na ngayon, simula nung nagpagawa ko ng kilay. Naka-face mask ako para nakafocus lang tayo sa kilay ko, okay? So, ayan, makikita nyo naman, may improvement na kasi nag-color black na siya compared sa dati, na super nipis talaga at parang wala nangyari. And compared sa brows ko, nung hindi pa ako nagpa-micro shading. Nagpa-microblade. Okay. Ito, makikita nyo dito, yung hair-like strokes. Ito, bababa ko yung natural kong kilay, ha? Ayan. Kita nyo, pag binaba ko yung natural kong kilay, meron pa rin parang hair na natitira. Ayun. Ayun yung effect ng microblading. Pero, kung mapapansin nyo, masyado kasing maano yung ilaw eh. Kung mapapansin nyo, yung sa left ko talaga na eyebrow, pasaway talaga siya. So, ayaw talaga niya mag-cooperate. Kaya, hanggang ngayon, mas manipis pa rin siya kaysa dito sa right. Okay, doon sa previous vlog ko na micro shading fail, ang artist na gumawa sa akin, it took her more than or almost 5 hours para sa kilay ko. Tapos, diba, disappointing yung result. Ito, I could say na hindi siya perfect. Kailangan talaga ng second session. Kailangan ng second session dito. So, itong session na ginawa ko with my second artist, I am gonna consider it as my first session talaga. Kasi nga, walang nangyari dun sa unang artist na gumawa ng kilay ko. So, masasabi ko talaga na for my skin type, kailangan ko talaga ng second session dahil combination ng skin ko ng oily at sensitive. O, diba? Diba? Ang gastos ng kilay ko, madam. Okay, now, may iba't ibang opinion din at may iba't ibang comments din dun sa previous vlog ko na micro shading, dun sa first session. May nagsabi na normal daw, may nagsabi naman na dapat back job. But, what I did after nung first session ko, nagtanong-tanong ako sa mga kakilala ko na eyebrow artist. Sabi nila, kailangan ng back job. And, ako, na-disappoint lang ako kasi after kong ilabas yung video na yon,
if you watch the full video, wala akong sinabing masama tungkol sa artist. Ang sabi ko pa nga, tungkol sa artist, ang sabi ko pa nga, gusto ko yung pag-shape talaga niya ng kilay. Maganda talaga siyang mag-shape ng kilay. After kong ilabas yung vlog na yun, nakakaloka siya kasi in-unfriend niya ako sa Facebook. O diba? San ka pa? In-unfriend niya ako sa Facebook. Tapos, willing pa nga ako magpa-second session dun sa artist ko. Dun sa first artist. Kaso, naghihingi ako ng discount. Kasi para sa akin, hindi na siya, kasi para sa akin, dahil halos walang nangyari doon sa first session, inisip ko na, baka naman pwede mo akong bigyan ng discount. Tapos sabi niya, no. Naging firm siya sa decision niya na normal yung nangyari sa kilay ko and second session ang kailangan. Ayaw niya ako bigyan ng discount. Wherein, sabi naman ng mga nakausap ko, back job talaga siya dapat. Okay, so for the artist naman, at saka sa gawa nila, the first artist was really unprofessional. So, ayun, bahala na siya sa buhay niya. Second artist was professional, mabilis yung gawa niya, pulido yung gawa niya, and mabait siya kasi lagi siya naghihingi ng update sa akin kung kumusta na yung kilay mo, ganyan-ganyan. Tunan ko mga madam sa aking kilay journey is, totoo nga na nakadepende talaga siya sa skin type mo. Minsan, hindi naman talaga sa pag-aalaga, hindi man sa skincare eh. Sa skin type talaga. So, napatunayan ko na ang skin type ko is combination of sensitive skin and oily skin. Kaya, kailangan talaga ng second session. It's just that nung first artist ko, meron siyang something na hindi ginawa or maling ginawa, kaya walang nag-retain na pigment sa kilay ko. But with the second artist, na I consider it as my first session talaga ulit, kasi nga wala nangyari doon sa first artist na gumawa. Ayun. Ito na yung result. So, kayo na ang humusga. Diba? Ito, papakita ko sa inyo. Papakita ko sa inyo yung hair-like strokes dito. Ayan. Kita nyo? Meron na siyang pigment na naiwan. May pigment na naiwan, unlike nung nauna. So, looking forward ako sa aking second session or sa retouch ko with my second artist. Pero hindi muna ngayon kasi wala pa akong bakya naman. Charot lang.